Hey guys, good morning. Meron lang tayo maikling vlog this morning. May nagre-request sa atin kung paano nga ba tanggalin itong cover ng ating gearbox. Ito, ang gearing sa loob. So, tatanggalin natin yan, bubuksan natin. Para makita nyo kung ano yung nasa loob. Ingat nga pala kayo dito sa mga gilid-gilid na to dahil matatalas to. Parang bleed. Sugatan ako kanina. So ito lang, gamit lang kayo ng 8mm na T-wrench. Actually, maluwang na ito kasi nabuksan ko na ito dati. Tingnan natin what's inside. Meron nga pala akong spare engine. So, kinailangan ko ng engine parts. So yun guys, baka may nagtatanong uli o hinahanap kung saan tayo naglalagay ng gear oil. Dito po tayo naglalagay ng gear oil. No? Tinatanggal po natin yan, nagamitan natin yan ng 12mm. Dito naman tayo nag-drain ng ating gear oil. Tayo ng mallet. I am sick. For the doctor's bed. Maluwang na siya eh. Tanggal ko na lahat ng tornilyo eh. Tatukin natin ng konti. Sige so. Ayaw matanggal. Ay! Nakakabit pa yata rito. Parang naalala ko na.
So guys, ayaw niya matanggal. Try natin baka may kinakabitan ito. Well, Millimeter, where are you? Okay, mas maganda. Yun guys, bumitaw rin. See? Kita nyo, fresh pa siya. Buo pa yung gasket niya. So, tanggalin natin yung nasa loob. Yun. Yun. Kita nyo? Pag inalagaan nyo sa langis, sa gear oil, yung mga gearings nyo, ganito mangyayari. Ganito ang itsura niya. Sariwa pa rin siya sa loob. Wala siyang bungi. Very, very fresh. Yung bearings niya magaganda pa eh. Walang kalog. So, ang size ng bearing niya, nakikita ko, ito, 6201. Tapos, itong isa, 6202. Itong isa, 6202, tsaka 6201. So, ayan, may reference na kayo guys kung anong size ng bearings ang nandiyan. So, dito naman, sa pinaka-cover niya, ingatan nyo lang to. Magagamit nyo pa yan guys. Mahirap bumili niyan. Size naman ng bearing nito, 6203. Tapos ito namang isa, 6001. Ayan, 6001. Tapos itong isa naman, 6204. Itong malaki, 6204. Yun, nakalagay. So, ang bearing ninyo, ang gearings natin, simula sa 6201, simula sa 6001, tapos 6201, 6202, 6203, at 6204. So, yan ang mga bearings niyan na gagamitin ninyo sa bearings. Okay, so, try ko bilangin kung ilan ang ngipin ito ha. Tahan pa ko ng markings kung saan ko sisimulan yan. Sisimulan ko rito sa ibabaw ng number 1 dito. So, 1 na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 30, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40,
41, 42, 43, 44, 45, 46, and 47. So, 47 ang ngipin nito. Reference nyo pagka magpapalit kayo ng ngipin. Ito namang isa. Simulan ko ulit, no? Dito sa ibabaw ng number 1. Sa pagitan ng G at 1. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. 42 ang ngipin nito. So, pagbabalik, tandaan nyo lang may washer yan. Baliktad pala. Yung washer. Dito. Yung. Tapos, ito. Babalik na yung gasket. Ayan. So, halimbawa, babalik nyo. Shoot nyo muna sa dowel pins. Yun. Shoot. Naikot. Ito yung pinakamahaba. Tapos yung apat na may ikli, doon na siya sa gilid. Yung pare-parehas ang sukat. Tapos ito, dito to. Ito naman, may washer. Dito naman siya sa lagayan ng gear oil. Ito yung labasan natin ng gear oil. Tapos ito na yung mga tornilyo niya, guys. Yan. Pang-apat. Ito yung pang-apat na pare-parehas lang ang haba nila. Oh, yan. Come on. Madulas. May oil. Yun.
So yan lang guys, yan ang laman ng ating gearings. Sana nakatulong sa inyo itong maikling video natin for today. At least may background kayo kung anong laman ng ating gearings. Tandaan nyo guys, maintain nyo lang yung gear oil ninyo para maingatan nyo yung mga gears nyo dun sa loob. Pag lumusong kayo sa baha, lumubog yan, yung makina nyo, maganda check nyo na rin yan. Baka pinasok ng tubig eh. No? Lalo nga na ngayon, tag-ulan, marami tayong nadadaan ng mga baha. So possibly pag mataas na mataas yung bahang dinaanan ninyo, may possibility na mapasok yan ng tubig. No? Kaya check nyo na para hindi masira, hindi kalawangin yung loob. Hindi magkulay gatas yung oil na lalabas dyan. Prevention yun guys para tumagal yung mga motor natin. Okay, yun lang. Maikling vlog ko for today. Nagustuhan niyo yung video, paki-like, share, and subscribe na rin para lagi kayong updated sa mga bagong video. Thank you!